gala kami. Sasakay na ako. Ha? So guys, punta kami. Saan tayo pupunta? Sa ano? Saan? Bagong buong Minalabak. Minalabak. Minalabak kami maduman, Manoy. Dito na sasakay. So yun guys, lalay na kami. Ilang oras biyahe natin? Mga 45 minutes. So yun guys, pupunta kami ng Manibalak. Minalabak. Manilabak pala. 45 minutes ang biyahe natin. Dapat. Ayun guys, joyride na kami. Yun na yung sentrong natin. Shoutout sa YouTube channel guys. Sentro na kami ng Naga. Ha? Nasa sentro tayo ng Naga. So guys, nasa sentro na tayo ng Naga. Paparada muna kita. So guys, dito kami sa sentro ng Naga. Brilliant. Abayo. Abayo. Supermarket. Palengke na tayo ng Naga. Adi, lapit ko na rin. Iyo, igwa dyan. Pupunta. Bakit igwa dyan? Ano pangarang da? Cincang cincung. Ini ba? Ini? Cincang cincung. Ini yata. Dito. Palengke ito ng Naga. Okay, ito. Balik ko sa So guys, nasa palengke kami ng Naga. Magayunan ba ang maganda? Arag. Gala. Gala muna tayo. So guys, joyride ulit kami. Bogong si Sir din nagigilid. Ito ba, ganyan. Yan ang palengke ko naga. Taas, yan o. Yun daw. Ingatan ko nito, motor ko ni. So guys, yun ako na. Okay guys,
dyan magpatato sa ito boy. Si artist boy. Baka doon na ano, yan, pataas, mahilig mo din view, yung baba. Sa ulo na no. Ha? So yun guys, ito yung vulkan na yun. Sarog, sarog yan, sarog. Ha? Sarog yan. Ay, sarog pala. Balinawin yan pag ano, nakulaw niya pag mayang ano, pag mayang magkam. Kayo nun. Ay! Shout out! Ay, ba yan sa Joyride? So yun guys, nakarating na kami sa bahay ni Manoy. Grabe ang ganda. Welcome to my vlog. Grabe ang ganda dito. So guys, siting kami ng ilog. Wow! Ito pa daw ano. Oh, may dito. Bibidyoan ta ka. Pagsalong sa dito ko, ang sira uno dito. Ang sira. Tilapia. Malibugon. Malabo. Malabo. Against the light kaya. Hindi, malabo yung ilog. Ha? Ano yan?